Hi class! Para sa araw na ito, pag-uusapan natin yung lipunang sibil. Okay? Pag sinabi natin ng sibil, ano yung ng sibil? Ano yung mga timbawa ng ng sibil? Ano yung ginagampanan nito sa isang lipunan? At ano yung kinalaman no? ng salitang lipunang sibil sa kabutiang panlahat? Yun yung ating no, pag-uusapan sa araw na ito, pero bago yun, Mahalagang aspeto ng isang lipunan yung tinatawag nating civil society or lipunang sibil. To be specific, yung mga bahagi no, na, ng lipunang sibil ay yung mga tinatawag nating civil society organization. Okay? But in, in a more general sense, kasi, yung mga organisasyon na yun ay bahagi na doon sa tinatawag nating aspeto ng lipunan na, na lipunang sibil. So, para sa araw na ito, layunin nating matukoy ano nga ba ibig sabihin ng lipunang sibil at ano ginagampanan nitong papel sa ating bansa, sa ating lipunan. Ano yung mga halimbawa nito at ano yung mga ginagampanan nito upang maabot yung tinatawag nating kabutihang panlahat. At masuri din yung mga adhikaing nagbubunsod sa mga lipunang sibil upang kumilos tungo sa kabutihang panlahat. Yung ating ano, guide question para sa araw na ito is, ano ang kahalagahan ng lipunang sibil sa ating bansa? So gusto nating malaman, bakit importante na malaman ko ano yung lipunang sibil? It's not a word that you'll always hear no, on a daily basis. Pero if to be a tao dito, alam ko no, na narinig nyo na yung mga tao specific organizations na may kinalaman o may nabahagi, no, nakapaloob doon sa ating tinatawag na lipo ng civil or civil society. Upang mas maintindihan natin kung ano yung lipo ng sibil, siguro tignan muna natin no, kung ano yung mga hindi, hindi bahagi ng lipo ng sibil. Una na rito, yung gobyerno, mga opisyal ng gobyerno at mga representante ng estado no? state representatives such as ambassadors yan diplomats hindi sila bahagi ng lipunang sibil dahil sila daw ay bahagi ng polit uh, political sorry political sphere no political na saklaw ng lipunan hindi rin mga negosyo kumpanya korporasyon na ang pangunahing layunin ay kumita no yung mga companies, businesses na ang purpose no, para mabuo sila ay for profit, hindi sila bahagi ng lipunang sibil dahil sila daw ay tinatawag na sila ay bahagi ng pang-ekonomiyang saklaw or uh, economic sphere. No? Then, hindi lamang din nakapokus sa pamilya at pamumuhay sa tahanan o komunidad. Dahil yung mga bagay na nabanggit, yun naman ay bahagi ng private sphere or pribadong saklaw. Sinasabi na yung lipunang sibil ay nagsimula, nagbula sa Latin words no na societas civilis or civil society actually, yung kanyang direct translation kung saan meron siyang pamantayang definition na tumutukoy sa lahat ng mga organisasyong binubuo at sinasamahan ng mga mamayaan ng mga mamamayan, citizens, upang maging bahagi nito. So, ito'y binubuo at sinasamahan ng bawat membro ng lipunan o sino mang bahagi ng mamamayan, no, ng mga mamamayan na gustong sumali, gumawa ng isang organisasyon para sa isang partikular na uh, layunin. Maaari nating tignan, no, maaari nating tignan bilang isang social sphere ang lipunang sibil kung saan nakapaloob ito sa private sphere habang nakahiwalay sa Estado at sa ekonomiya, political and economic spheres respectively. Later on, no, pag-usapan natin kung paano i-visualize yung definition na yun. Pero bago tayo tumungo dun sa visualization ng social, private, political, at economic sphere, tingnan natin isa pang definition. Okay? more or not a generally accepted Definition ng lipunang sibil kusang tipikal na makikita bilang mga non-governmental or non-government organizations NGO familiar tayo NGO at mga katulad na grupo at institusyon gaya ng religious groups or faith-based organizations at media Ayon sa World Bank yung lipunang sibil or civil society ay tumutukoy sa malawak na hanay ng mga organisasyon na kinabibilangan ng mga sumusunod. Una, community groups. Pangalawa, non-government organizations. Pangatlo, labor unions. Pangapat, indigenous people organizations. Nandiyan yung charitable organizations, faith-based organizations or religious organizations, professional associations at foundations. Itong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, walo. ay okay. Sila yung ano, sila yung parang mga um, major organizations when it comes to um, what are considered part no, or bahagi ng civil society. Pero syempre, nagbarami na nagbranch out nyo no, ng mga sub-organizations, uh, no? Um, Uh, mas maliliit at mas nag-overlap ng mga organizations at uh, na lalo nitong no lalo nitong lumaganap yung pagkakaroon ng civil society organizations lalo nitong late uh, 90s yan 90s to early 2000s sorry 80s to early 2000s kaya nabanggit ko kanina no um yung ng civil naka, naka angkla kasi yan dun sa private social, political, economic sphere. So, kung makikita natin dito, yung social speer, sphere, is yung triangle. So, hindi, siya, hindi talaga siya sphere. Hindi siya sphere. Sorry, nahirapan akong bigasin yun. Triangle talaga siya actually. Okay? Pero yung lipo ng sibil, doon siya sa so social sphere. Bakit? Kasi nag-overlap siya doon sa lahat ng mga tatlong other no? um specific spheres gaya ng private, economic at political spheres. Sinasabi na ang lipunang sibil, maorganisasyong organisasyong inubuo no, sa bahagi ng lipunang uh, lipunang sibil ay nakapaloob sa alinman sa tatlong ito or nowadays nag overlap sa at least dalawa o tatlo. O oh, halos lahat actually no. At least pero yung normal is nag overlap sa dalawa. Okay? Dalawang aspeto ng lipunan. So, yung private sphere or pribadong saklaw, kinabibilangan sila ng mga uh, community groups, neighborhood clubs, indigenous people organizations. Siguro pwede rin example natin dito ay mga um, sports clubs sa inyong barangay. Yung mga ano, mga teams no, na ginawa ng inyong, di ba, may paliga sa inyong barangay at may goal kayo na manalo ipanalo yung barangay ano, sa darating na uh, interbayan, ganun ba? Uh, basketball competition or kung ano mong competition na yan. To a certain extent, that can be considered as a civil society. Lalo kung halimbawa, um, hindi lang isang beses no, na buo yung grupo, para naging ano siya, pinasapasa na yung mga nagiging bahagi ng grupo. Hanggang sa maging ano siya, um, organization or club sa inyong lugar um, community groups and siguro mga ano uh, pwede natin isama yung mga a an example nito well I can think of a specific example o yung pangalan but yung mga halimbawa pwede natin sabihin um, siguro may magkaka what you call this magkakaibigan na nagsagawa no nagsagawa ng isang Um, clean-up drive. Hanggang sa every month, ginagawa nila ito at nagkaroon ng pangalan yung kanilang grupo. Okay? And nowadays kasi, marami mga ganito, community groups. If I'm not mistaken, some of my previous students, ay, na meron na rin ginagawang community groups uh, through Facebook, wherein, ano, in relation sa mga mental health programs. I just can't remember the actual name of the group. Pero, pagdahanap ko later, i-share ko sa inyo. Pero yun, that's an example. Kasi, Uh, that's within a community, particularly sa Kalamba, and to help the students of Kalamba na nakaka-experience na mental health um, or the in need of mental health related assistance. So, that's an example of community group. Actually, pag sinabi natin yung private sphere or ma organisasyon na bahagi nito, not necessarily na sila registrado rehistrado okay? or kinikilala ng state as long as hindi naman sila nag branch out on a larger um, do territory. So kung doon lang sila within sa halimbawa Kalamba or within your barangay lamang, hindi necessary na kailangang mag mag-register for you to be considered as an uh, dyan, uh kinikilala, no? Kinikilala ng estado na organisasyon. continue sa political sphere naman, ang political sphere pasok dyan yung mga NGOs, non-government organizations, faith-based organizations at stand-alone foundations. Okay? Although, nowadays kasi mahirap nung humanap ng mga, ano, tawag dito, NGO na hindi nag-overlap with other spheres. Okay? Pero originally kasi yung NGO talaga is bahagi siya, no? Under siya sa political sphere. Kasi most non-government organizations ay dapat, um, working hand in hand with the government when it comes to no welfare of the people. Para sa ano, kabutihan no? at uh, pagpapaunlad ng kalagayan ng bawat mamayan. Then we have economic sphere. Ang nahanap ko is professional associations as well as labor unions. May dagdag pa rito, cooperative. Operatives. Although, to, some, to certain extent kasi pwede mag-overlap yung political. yon sa political, rather private sphere at economic sphere yung uh, kooperatiba. Then dagdag pa dyan, meron ding mga I call this? Iba pang halimbawa na mga grupo, institusyon, uh, organisasyon na kapaloob sa lipunang sibil. Pasok din dyan, actually yung mass media at yung iba't ibang mga organisasyon sa uh, loob nito. Social media to a certain extent can also be considered as a uh, civil, part of civil society. Lalo kong hindi naman nire-regulate no, ng gobyerno yung actions ng uh, lahat ng ginagawa within social media as well as mga pangkat na pang or pananampalataya so faith-based organizations, akademya, ay bahagi din ng lipunang sibil. Lalo kung yan ay uh, tawag dito, I call this um, State, no? State universities na merong, ano, autonomy, okay? May autonomous na estado na ginagrant ng government. As well as mga pangkat na pangpalakasan, so sports, clubs, or organizations. Uh, think tanks, yan, mga NGO na para sa mga pananaliksik ng mga polisiya. So, mga, usually, mga political science, social sciences majors. And, um, usually, gano'n, ano, they, they are, ano, trying to assess the extent of a policy being made for the public para ma-assess kung ano ano nga ba yung extent na maitutulong o itakasama nito para sa mga tao as well as social movements, okay? Ang pagsasama-sama ng mga tao for a certain specific na layunin. Kaya nabanggit ko kanina, although hindi natin pag-uusapan, some groups will overlap. um Sabihin natin, media can overlap with either of the three, no? either sa kanilang dalawa or sa kanilang dalawa, private economic, private political, or political economic, pwede siya mag-overlap. Same with social movements and even no, other dito sa mga nabanggit ko, pwede siya mag-overlap with other spheres. Ang importante, malaman natin na when it comes to um, political or uh, civil societies, laging Nakafocus ito sa mga specific na layunin at either yan ay nakafocus lamang sa isang specific na sphere sa lipunan or pwede mag-overlap with other spheres no? or other ibang saklaw, aspeto ng lipunan na gusto niyang uh, tulungan or gusto niyang itaguyod.